Nahuli ang pang-hold up sa isang meat shop sa Pampanga. 4 na sospek ang arestado. Narito ang report. Kita sa CCTV footage na ito ang aktwal na pang-hold up ng 4 na kalalakihan sa isang meat shop sa bayan ng Guagua, Pampanga. Ang isa sa kanila nagpanggap na customer na tumitingin pa sa produkto. Maya't maya pa'y dumating na ang 3 niyang kasamahan na armado ng baril at may dalang bag. Pinadapa ng mga sospek ang 3 empleyado ng shop. Kinuha ang laman ng mga kaha, pinagdadampot din ang mga gadget at kinuha maging ang mga suot na alahas ng mga biktima. May pumasok sa kanilang shop ng 3 katao, tinutukan silang baril at kinuha yung mga pera nila, alahas, iba pang gamit. So, nakapagsumbong agad yung biktima sa police station ng Guagua. Nagsagawa ng hot pursuit operation ang Guagua Police Station at sa tulong ng GPS ng mga ninakaw na gadget, natunton ang 2 sa 4 na sospek sa bayan ng San Simon. Samantala, nahabol rin ng otoridad ang 2 pang nakatakas na sospek sa bayan ng Bacolor. Kinilala ang mga sospek na sina Rinaldo Mendoza, Mark Areston, Rodrigo Olimpo at Dino Drilon. Wala pa silang pahayag. Nabawi rin mula sa mga sospek ang mga ninakaw na gadget at mga alahas na aabot sa 635,000 pesos ang halaga. Na-recover rin ang mga baril na kargado ng bala, granada at mga motorsiklong ginamit sa pagtakas. According sa tactical interrogation sa mga suspect, pinag-aralan na lang ilang araw yung meat shop kung paano nila papasukin, kung anong oras magandang pasukin. Pinasok nila 2:30. Madalang yung taong namimili ng ganong oras, no? Maharap sa patong-patong na kaso ang mga sospek. Joan Punsoy, Balitang Amyanan.